Ayan. Gargonya. 17 years old. Parang lobo. Sabi po, ilan yung nangyayari? Sakyan. Sabi lang po tayo. Quality about po. Thank you so much, number 1. And number 2. Ikaw na. Ikaw ang Ayaw na. Ayaw na bin sa inyo tanan. Bisaya. My name is Franklin Fabio. Jessie Nandito ngayon sa pangalan, Jessie Menjola. At iiwan sa inyo kasabihan na ang taong nahihirapang umire, tibiyang tali. And let's meet number 3.